si Sara Saiz, kasama si Alex Santos. Maghahatid sa inyo ng mga eksplosibo at eksklusibong mga balita at panayam sa mga taong may alam sa mga kontrobersyal na issue na siyang magliliwanag sa mga mahalagang usapin. Kaya tutok lang sa IC Sara Saiz. Dahil rito, ikaw ay tiyak na magiging wise. Icy, Icy, Sala sa East. Oy, magandang umaga, bayan. Good morning, Philippines, Luzon, Visayas at Mindanao. Araw tayo ngayon po ng Miyerkules, Wednesday na po, midweek, October 20, 2021. At dahil po abente na ho ng buwan ng Oktubre, eh ngayon po ang simula ng pagsasailalim po ng ilan pong mga lalawigan sa alert level system, na hindi na lamang po ang NCR o National Capital Region of Metro Manila ang ipinasailalim po sa alert level system. Ibig sabihin po niyan, tayo po ay nagta-transition na po sa alert level system from dun po sa nakasanayan po nating pagpapa-impose ng community quarantine po sa ilang po mga lugar. Yung pong mga dati po nating ECQ, MECQ, GCQ with heightened restriction, GCQ at MGCQ. Ngayon po, bago po inilabas, meron na pong inilabas na resolusyon ng ating pong interagency task force. Ito po'y patungkol po sa alert level system. So ngayon, meron na po mga lugar na nasa alert level system. Ito po ang mga lugar po ng Region 7, Region 11, Region 4A. So yan po ang mga rehiyon na nasa alert level system. So ibig sabihin, kung ano pong mga probinsya ang naisailalim po kayo sa alert level, meron na po kayong kalayaan. Meron parang may experience na rin po ninyo yung pong nangyari po dito sa Metro Manila. So, simula po ngayong araw, alert level 4 po. O, parang simula lang, no? Parang NCR rin po. Tayo po yung nagsimula rin po dito ng alert level 4. Kaya mararanasan po yan ng Negros Oriental sa Region 7. Ganun rin po sa Davao Occidental sa Region 11. So, mamaya po, babanggitin natin ano ba hong kaibahan ng bawat alert levels na yan. Ha? So, move tayo. Sa alert level 3, parang NCR na rin po. Kung tayo po sa NCR, alert level 3, so ganun na rin po ang ating po mga kapitbahay po mga probinsya. Tulad po ng Cavite, Laguna at maging Rizal, dito po yan sa Region 4A. Sa Region 7 naman, ang Siquijor ay nasa ilalim po ng alert level 3. Oh. At ang Region 11, ang Davao City at maging ang Davao del Norte. Alert level 3 po kayo ho dyan. So mamaya, babanggitin rin po natin kung ano po ang kaibahan ng alert level 3 dun po sa alert level 4. Dito naman tayo sa alert level 2, ang mga lugar po sa Region 4A napapasailalin po sa alert level 2. Medyo maluwag na rin po ito, no? Ito yung magandang level na ngayon po, ang alert level 2. Ang lalawigan ng Batangas, ang Quezon, at maging ang lungsod po ng Lucena. Ha? Tapos sa Region 7, ang Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City at maging ang Cebu Province. Ganun din po ang Region 11, Davao de Oro, ang Davao del Sur, Davao Oriental. So yan po ang alert level 2. Mamaya po, babanggitin po natin ano pong kaibahan po ng mga alert levels na yan. Wala pa ngayon ang ipinasailalim po sa alert level 1 dahil hindi pa ho nararating na ilan po mga probinsya yung pong 70% po ng pagbabakuna. Sa tingin ko, itong pinagbabatayan po ngayon ng ating pong IATF kung bakit isinilalim po ang ilan po mga lugar sa alert level system ay dahil po yan sa tumataas na po ang bilang na kanila po mga vaccinated individual, yung po mga fully vaccinated. So mamaya po, ating pong inimbitahan si Dr. Ted Erbosa para ipaliwanag sa atin kung nasa na ba ho tayo sa ating pong vaccination. Dahil nga, kausap ko kahapon si Dr. Benny Atienza. Siya po ang Pangulo ng Philippine Medical Association o PMA. At ang sabi nga po niya sa akin, tinanong ko siya,
Kayo po ba ay sang-ayon ho dito sa pagpapasailalim po sa ilang po mga lugar ngayon sa alert level system na hindi na lamang po ang Metro Manila ang nasa alert level system? Sabi nila, sila po ay wala naman sa pagtutol pero dapat na ho pagbasehan itong ginagawa pong desisyon ng IATF ay dahil po sa marami na ho dapat ang nababakunahan po sa mga lugar na sa ilalim po sa alert level system. Which is, ito po ipapaliwanag po sa atin mamaya ni Dr. Ted Erbosa. Dahil nga, nabanggit ko nga po, ano ba yung mga areas na nasa alert level system? Regions 4A, Region 7, at Region 11. Tingnan ho natin mamaya sa tracking po ngayon ng National Task Force kung nasaan ho ba itong mga rehiyon nito pag pinag-uusapan po ang vaccination rollout. Ha? So kahapon, kagabi, meron pong report po si Secretary Carlito Galvez Jr. ng NTF at ang meron po siyang binanggit kung nasa ho ba tayo sa efforts po ngayon natin pong pamalan sa ating pong pagbabakuna. So mamaya po, yan po ang buod na ating pong malalaman mamaya po kay Dr. Ted Erbosa. Okay, siguro bago ho natin ipasok po si Dr. Ted, babanggitin ko muna po sa inyo kung ano pong kaibahan po ng alert level 4, 3, and 2. Para at least para sa kaalaman po dahil maaring maninibago ho dito ang ilan po natin mga kababayan. Ha? Dahil nasanay ho sila sa ECQ, MGCQ, MECQ, pati GCQ. So ito na po ang kaibahan po ng alert levels po dyan. Effective today sa mga lugar po na nabanggit ko. So kung alert level 4, kung pinag-uusapan po ang mga food preparation, mga establishments, mga restaurants, ito po yung kaibahan. Pag alert level 4, pag indoor dining, 10% lamang po pwede. Pwede yung makapasok ho dyan. Sa alert level 3, 30%. At alert level 2, 50%. Pero kailangan po dito, kapag indoor, lahat po ng empleyado na mga establishmento ay fully vaccinated. Ganun rin po sa mga parokyano ho nila, sa mga customer ho nila. Kailangan fully vaccinated po kayo para kayo po ay paintulutan pong tsumibog sa loob po ng kanila po mga restaurant. So yan po ang kulatilya po dyan. Yan po ang kondisyon po dyan para ang ilan po nating mga negosyante ay makabalik na ho sa kanila pong hanap buhay. Pag outdoor naman, medyo matataasan po yan. Dahil nga, kapag outdoor, parang sinasabi nga ho ng mga medical expert, less po ang tatamaan po dito. Pero ganun pa rin, may matatamaan lang. Pero yun nga lang, kailangan po i-maintain po natin ang social distancing. Pero dito sa outdoor, wala na ho pinipili ho dito kung kayo po fully vaccinated or vaccinated. O unvaccinated. Basta't ang number of capacity lamang po pag outdoor sa alert level 4 is 30%. Sa alert level 3 naman, 50%. At sa alert level 2, 70%. So ngayon, nakikita na ho natin anong kaibahan, no? Yung alert level 2, medyo tumataas na. Dito ho, magiging masaya na ho ang ating pong mga negosyante kapag isinilalim po sa alert level 2 ang kanila pong lugar. Especially po dyan sa mga nabanggit kong lugar na nasa alert level 2, yung lugar po ng Bohol, Cebu, Quezon Province, yan, mga alert level 2. So, hayahay na ngayon ang ating pong mga negosyante at tayo po ay umaasa na sila po ay makapanumbalik na po sa kanila pong kinikita. Doon naman po sa iba pong mga activities sa fitness studios, gyms, venues, or for non-contact exercises and sports, ito pong kaibahan. Basta tanda lang ho ninyo para mabilis ho tayo dito ha. Kapag alert level 4, 10% lamang po ang capacity po sa mga indoor. Kapag outdoor, 30%. Kapag alert level 3, 30%, tapos 30% po, 30% sa indoor, 50% po sa outdoor. Ganun lamang po yan. 10, 30, 50. Tapos sa outdoor, 30, 50, 70. So, madali lang pong isipin mo yan ha, at madali lang po nating isaulo po yan. Pero kapag meron daw kayong safety seal, medyo malaki-laki. May dagdag hong 10% para sa inyo pong capacity. Dahil nga ho, yan po ay nasiguro na po ng ating pong Department of Trade and Industry. Kayo po ay nakapag-comply sa mga requisitos po, mga requirements para sa inyo pong mga customer po dyan. So, okay.
So yan na lang po, para maigsi na ho natin, ha? Para madali na ho ma-explain po natin sa ating po mga kababayan. Dahil nandito na ho si Dr. Ted Herbosa para bigyan po tayo ng update po sa vaccination rollout po na ginagawa po ng ating pong pamahalaan. Good morning po, Dr. Ted. How are you, sir? Good morning. Sana ba yung aking ano, nawala yung aking, sana ba yung interview ko? Yan. Good morning po, Dr. Ted. How are you, sir? Ayun, wala. Hati yata. Hati ka, sir. Ha? Bakit kaya? Ayun! Oh, nagkabaliktad tayo, nagkabaliktad. Sandali po, ha? Magkabaliktad lagi. Yan. Yun! Ayan. Medyo one-man show po ko dito, Dr. Ted, eh. Kaya pagpasensya niyo po. Pansin mo nga, eh. Okay. Dr. Ted, ano pong good news ngayon? Information. Ano pong good news ngayon po? Ang daming good news ni Secretary Galvez kagabi, no? Opo. Ang mga, una-una yung bakunang nakarating na sa Pilipinas, 91.5 million na. Wow. Ang bakunang napadating na, no? Opo. Ang total natin, almost 140 million, 190 million, no? Tapos, ang COVAX na nag-donate doon, 24 million na. No? Karamihan galing sa United States of America. Opo. Tapos, ang maganda, ang nabakunahan natin, umaabot na tayo sa 31.7% ang one dose at 24 million na ang 28 million ang one dose at 24 million ang two doses mga Pilipino. Ito po yung tracker ho ninyo. Tama po, no? Yan ating tracker na pinapaliwanag. So, ang dami dyan good news, ano? At, yes. Madaming bakuna, although may mga region nga na mabababa pa below 20%. Sa NCR, nasa 90% na tayo. Yeah. Sa mga nabakunahan. Pero sa ibang region, ayan yung mga different region. 92% pa pala yung NCR ng first dose at 80+% 80.78% ang two doses. Ano? Yes. Fully vaccinated. Pero may mga region tayo na nandiyan sa baba, ano yung below 21% na 18% ng region 8, region 5, region 12, may Maropa, Barm ang pinakamababa. Oo nga. Ng pagpili natin ng bakuna. So, alam niyo naman, importante yung bakuna. Sa MCR, di ba, ano tayo ngayon? Parang total cases natin, nasa 4,000 na lang. Oo nga. Talagang effective itong ginawang vaccination program. 4,496 cases. Tuloy-tuloy yung pagbaba ng ating kaso. Sana mag-zero na talaga, no? Oho. Alert level 1 na tayo. Magkaroon na ng alert level 1. Oo nga. Okay, Doc Ted, siguro para maintindihan po natin po mga kababayan, ito ba hong rason kung bakit po isinilalim po sa alert level system ang ilan po mga lugar tulad po ng regions 4A, Region 7 at Region 11. Kung pagbabasa natin yung graphics po kanina, Doc Ted, mukhang ito ho ba ang tinutumbok po ng IATF kapag marami na ho ang nababakunahan, pinapa-alert level system na ho po sila? Tama, no? Yan ang konsepto natin, ano? Na at least mag 30 to 40%, 50% man lang ang vaccinated, maganda na yung alert level system kasi pwede ka na mag-allow ng mobility o galawan ng tao para ma-decrease mo. In fact, mamamandate mo na yung, di ba, kailangan fully vaccinated sa alert level system kasi yes, pwede ka mag-dine-in basta fully vaccinated ka. Tama. Eh, mahirap naman mag-impose magkagaya dyan sa BARM. Ilang percent lang yan? 9% pa lang. Uh-huh. Kung nababakunahan, tapos 90% ng tao wala pang fully vaccination. Mahirap naman mag-impose na fully vaccinated lang ang pwede mag-dine in at pumunta sa mga ano. So very important na mataas na yung kanilang vaccination rate para mag-epekto itong alert level system. Okay, tanungin natin, Doc Ted, bakit nga ba ang BARM medyo kulela to sa number na nababakunahan? Ano bang problema ho dito? Is it the supply o mismo yung rollout po na kanila pong LGUs po doon? Hindi ko masyadong inaaral yan, no? Alam ko, binibigyan din sila ng supply. So, ano yung hinihingi nila. So, I assume it must be vaccine administration. Kasi mga isla-isla sila. Okay. Diba? Yung sa buong BARM, ipi-consider, pati mga kulos, mga malalayong isla. Tapos,
baka yung cold storage na ang difficulty natin. Kasi siyempre, hinihintay nila yung bakuna na pwedeng i-deliver through simpler refrigeration. No? So I think baka more on storage and vaccination. Tsaka baka tao. Yun. Yung mga doktor at nurse sa Barma. So sa dami ng tao doon. So baka kulang yung na-train mag-vaccinate. So kaya ganyang mababa ang rate nila. Is it the hesitation rin po ba ng ilan po natin mga kababayan po dyan sa Muslim-rich area po? Hindi naman. Because I heard no, nung when Sinovac was approved, Sinovac is a halal. Mm-hmm. Sa halal vaccine. In fact, it's the first halal vaccine in the world. Mm-hmm. And kaya ginamit ng Indonesia. Oho. Indonesia is Muslim, no? So, yung at tapos may mga sumunod na. I think Astra was also labeled as halal. And I think yung Pfizer and ano, ginagamit rin sa Saudi Arabia and other Muslim countries. So, hindi naman siguro hesitancy. I just hope hindi hesitancy. So ano pong kailangan hong gawin po dito ng mga LGUs kung matutukoy po natin na meron po mga factors that nagiging contributory po sa less ang nababakunahan po sa kanilang lugar? Kailangan talaga i-ramp up ang vaccine administration, no? So ano ba ito? Dadagdag ka ba ng more volunteers? Gamitin mo ba yung private sector? Allow mo ba ang mga paggamit ng mga malalawak na lugar or mag-house to house ka ba? So, madaming paraan para ma-improve yung vaccine administration. Pati yung message ni Secretary Galvez, gusto niya umabot tayo sa 1.5 million doses a day ng binabakuna. So, magagawa lang natin yan kung lahat ng region ay magbabakuna kagaya ng vaccination rate ng Metro Manila. Metro Manila Mayors, ang daming paraan. Meron silang drive-thru, meron silang bakuna nights, meron silang 24/7, di ba? Kahit Sabado, Linggo, nagbabakuna sila. Eh, nadidinig ko sa mga meeting namin, yung ibang region, syempre, pag weekend, sarado. Vaccination. So, sana mag-vaccinate sila kahit Sabado, Linggo. Syempre, yung mga tao kasi, napapagod rin. Kasi, alam mo yung mga region na yan, kulang ng tao, hindi kagaya ng Metro Manila, pinindin tayo. So, marami tayong doktor, marami tayong nurse, marami tayong volunteer vaccinator. So, ganun ang problema dyan. Usually, manpower or yung cold storage. So, we need to strategize talaga no, sa mga LGUs. Pero, walk us through dito po sa flow of vaccination na pinakita po ni Secretary Galvez. Paki-explain po to sa ating po mga kababayan. Ito ang tinatawag na, well, supply, logistics expert and systems analyst itong si Secretary Galvez. So, naaral niya ngayon yung supply, yung kanyang naipapasok ng bakuna, 92 million na yung naipasok niya. Ang importante yung throughput. Ano? Yung throughput is yung pagbibigay, pagdideploy. Kasi dadating yan sa airport, no? Sa lubong namin. Pagkatapos pupunta yan sa storage, sa Marikina. Pagkatapos yan, may assignment yan kung saan yung i-repack nila yan. Pagdating ng bulto-bultong bakuna, million-million, i-repack ng supply chain na partners natin pagkatapos i-deliver doon sa mga LGU. Pagkatapos pagdating sa LGU, i-deliver pa uli nila yan sa mga vaccination center. Yun. Di ba? Yung nakikita niya. So yan yung, and then pag from there, babakunahan. So ang stumbling block natin niya ang throughput. Throughput na. Mataas ang demand eh. Yeah. Mataas ang demand ng mga tao. Ang mga tao sinasabi, nasa ng bakuna. Gusto nila magpabakuna. Dumadating naman yung bakuna, pero yung throughput, yung importante, yung vaccine administration, yung paliwanag. So yan ang kanyang magandang graph tungkol sa kung paano niya palalakasin. Nung umpisa, mahina ang supply natin. May priority tayo, bawat sector. Yung uunahin muna yung mga health workers at saka matatanda. Nung throughput natin maganda, tumaas tayo. So, yung willingness, dumami na rin kasi parang bandwagon, nagsunuran na yung mga tao. Ngayon, ang gusto niya, ma-open na talaga to the general population. Kasi madami tayong supply, eh, di ba? Yes. So, almost 30 million ng ano. This month, itong huling month na to, ang dumating, arang nasa 20 million ng doses. At pinakamalaking delivery for the past. So, i-generate natin yung demand ng mga tao, kagaya doon sa mabababang lugar, para tumaas yung ating total vaccination rate. Yung children, ito inumpisahan na natin. Last Friday, nag-ano tayo sa National Children's. Yan. So, kailangan talaga ma-increase yung pagbabakuna.
So ito po yung recalibrating, no? Mga strategies, oh, para ma-recalibrate natin at mapabilis ang ating vaccine administration. So tuloy-tuloy tayo pagbakuna ng mga hindi pa nababakunahan, maprotektahan natin yung pag-vaccinated ng tao, nakita natin talaga, hindi na kailangan ma-ospital. Mm-hmm. So pag ikaw ay fully vaccinated, magkaka-umahawa ka man, magka-COVID ka man, 1 or 2 days lang, rare yung na-ICU. Uh-huh. Alam natin yan, lahat ng ospital nire-reportan. So pag ikaw ay, pag mas maraming Pilipino vaccinated, yung ating mga ospital na ngayon maluluwag na. Yes. Mababa na yung healthcare intake. Pero busy pa rin, ha? Kasi pumasok na yung mga stroke, yung mga yeah. heart cases, yung mga dating hindi makapagpa-opera o magpa-admit, dating pa rin. Kasi uh-huh. mas busy sa ospital. Oho. Uh-huh. Okay. At yung vaccination, yun na mag-open din ang ating eskwelahan. Yeah. As, gusto natin magbakunay. Right now, yung ating trial na face-to-face, dun lang sa may alert level 2. Yeah. Alert level 2 or lower, di ba? Hmm. So, kaya hindi pa, iniisip pa nila kung gagawin sa NCR or hindi. Okay, so ang achievement, dahil nga ho, December, Christmas season, maabot mo natin talaga, no? Baka siguro by that month, alert level 2 na ho tayo niyan, Doc Ted. Tingin ko, kung tuloy-tuloy itong trend, no? Nakita niyo naman yung trend, 6,000, 5,000, 4,000, mm-hmm. baka less than 1,000 na lang tayo by December. Sana naman, at wala nang pumasok na ibang variant. Kasi mm-hmm. yun, Alex, ang problema natin, pag may yeah. bagong variant na matindi na naman at kakalat sa Metro Manila, yan ang ating mga risk. Pero po, as the trends show, mm-hmm. parang mag-fearless forecast kung makakapagpasko tayo sa NCR. Yeah. NCR, masasabi ko, kasi NCR, madami ng vaccinated at malaki ang health capacity. So, ang tingin ko nga, traffic na eh. Feel ko na kahapon yung December season ng traffic. Oo nga. Okay, Doc Ted, dahil nga maganda na ho yung rollout dito sa NCR at sa ilang lugar, kailan ho ba na makakakuha po ng booster shots po? Ito po ba yung napag-uusapan po ba sa National Task Force? Yes, ang pinag-iisipan ay unahin natin ang health workers. Kasi di ba yung health workers din ang una natin binakunahan? Tama. So sila ay parang by this November or December, like ako, nabakunahan ako noong March 1, mm-hmm. ng araw. Yeah. So ang second dose ko, March 29. So pag bumilan ka ng 8 months, April, May, June, July, August, September, October, November. So November, pwede na tayong magbigay ng third dose doon sa mga healthcare workers na nabakunahan noong unang rollout natin. Siguro, pinag-uusapan na rin yan at dinidebate kasi nga, ang baba pa ng rates natin sa ibang lugar. Mm-hmm. Diba? May 18%, may 9%, may 20%. So maganda, tumaas muna sana yung fully vaccinated ng mga Pilipino para mabigyan ng booster yung ating mga at-risk. So yung healthcare workers, so yung mga general public, matagal pa siguro yun until maabot natin yung 50% kagaya ng nangyari sa US. Kaya sa US naman, ang kanilang booster shot ay sa healthcare worker at yung immunocompromised, yung tawag na pwedeng mamatay. So sila din yung binibigyan ng booster muna. Yung general population, ano muna sila, talagang 2 doses pa lang. Oho. Pero kapag ready na ho ang pagtuturo ko ng booster shot or yung third shot, okay na ho kahit na anong brand ho yun, no? Kunyari, ako po, Sinovac, ang first 2 doses ko, pangatlo, pwede na akong mamili na iba, sir, no? Pfizer man yun, Moderna. Pag-uusapan, hindi pa rin marami ang datos, pero maraming nag-defend na pwede na yan. Maraming gumawa na bansa na nag-combine yung Sinovac at Astra, Sinovac at Pfizer. Ito yung sa Thailand, no? Pinawa nila study at maganda daw ang resulta according to their studies. At saka, hinapantayan natin dyan yung side effect kasi hindi natin alam. So, naghahanap pa tayo. As more people get vaccinated nitong mix and match, makikita natin. Yung ating experts group, syempre, very maingat. Mm-hmm. Ano naman buhay yan. So, hindi ko naman sila mapipilit na magsapalaran. Kaya, tinitingnan talaga nyo yung datos. Kung minsan, mas maganda yung medyo nahuhuli. Mm-hmm. Kasi nga, naalala nyo, nauna tayo sa Dengbaksya ng kaloko-loko. Diba? So, yeah. Alam nyo ibang bansa kung anong bibigyan at sino hindi bibigyan. Tapos yun, nawala pa ngayon yung bakuna ngayon sa atin. Mm-hmm. So, ano lang, wag magmadali doon sa mga naghihintay ng booster. Madaming tumatawag sa akin, gusto na magpa-booster. Eh. Itong July, August pa lang nabakunahan. Teka, protektado ka pa. Ba't ka naghihingi ng booster? So, sa ating mga kababayan, if you had 2 doses, you are well protected.
yung mga Astra, 1 year na. Mm-hmm. 1 year. Yung sa iba, parang 6-8 months before mag-wave. Yung sa Pfizer sa Amerika. It's 6-8 months Pfizer at Moderna. No. Yung sa iba, parang 6 months yata ang sinasabi nila. Pero ano lang, palagi ko, protected pa rin. Kasi pag na-vaccinate ka, tapos na-expose ka, nagkaroon ka mild, parang booster shot din yun. So, tandaan din natin yan, na pag nag-positive ka after 2 doses at nag-recover ka, nagka-booster ka na, mas maganda na ang iyong immunity. Oh, so no need for you to ano ba, to take the third shot kapag ikaw ay nakaranas so ng COVID-19? Eh, yun na yung naging third shot mo. Kasi ibig sabihin nun, na-expose ka uli sa virus at tumaban yung katawan mo. So, tataas ang antibody level mo, gaganda ang immunity niyo. At ang, the best immunity is really a natural immunity. So, parang natural immunity pa yung nakuha mo. Oho. So, hindi mo naman natin sinasabi na magpatama ho tayo ng COVID-19. Yan naman siyempre, nagmamask pa rin ako. At nag-ingat pa rin. Sundin pa rin natin yung mga public health standards. Kasi hindi mo alam eh, sino yung at saka yung pinaka nakakatakot sa COVID ngayon na binabasa ko ay yung tinatawag na long COVID. Ang taas ng rates, no, parang sa ibang bansa, 65% sa UK adults and 49% sa children. Long COVID is mild ka, pero may mga long-term effects. Nanghihina na yung baga mo, naka-oxygen ka na. Actually, hindi natin nabibilang dito sa Pilipinas. No? Totoo lang. Pero alam ko may mga kakilala kong nagkaka-COVID at naka-oxygen, gumaling na, pero kailangan pa mag-oxygen or hinihingal ka agad pag sila yung maglalakad. May mga athletic, pagkatapos hindi na nila magawa yung dati nilang ginagawang cycling at saka running kasi kinakapo sila ng hangin. So, dapat tututukan din natin itong long COVID at ito yung basis ko kung bakit maganda magbakuna ng mga bata. Maraming parents kasi nagtatanong sa akin, isasapalaran ko na ba yung anak ko sa bakuna? Oo, kasi million na ang nabakunahan, safe naman siya. At yung tong COVID report sa mga bata, nakakatakot. Kasi parang polio, naalala mo dati, alis ng bata tayo. Kalasin natin mga pinabigyan ng polio vaccine ay pilay. Parang may paralysis. Long term na yun, di mo na mababago yun. So, irreversible, no? Sa akin, worth it. Oo, worth it pabakunahan yung ating mga 12 to 18 years old. Kasi nga, kung long COVID ang ipiprevent mo, malaking bagay yun. Oho. Okay, lastly po, Doc Ted, siguro in your medical expertise, tanong ho natin, dahil meron na ho mga usap-usapan, dahil nga naka-alert level system na ho tayo, nasa alert level 3 na po ang NCR, at marami na po mga naka-alert level 2 sa mga karatig ho natin mga probinsya, especially po dito sa Region 4A, is there a need for increasing yung capacity na ho na mga pasahero sa mga public utility vehicles? Ano ho bang pinag-uusapan po dyan sa National Task Force at IATF? Hindi ko alam kung ano ang latest no sa transport. Pero alam ko may call because of the high price of gasoline and petrol. Siya. Talagang nanghihingi yung mga ating mga chauffeur na increase na lang yung capacity kung hindi increase yung fare, yung pasahe. So, ako basta sinusunod yung public health standard more than 30 minutes at saka walang nagsasalita, I am in favor of increasing the capacity of our public health transport. Kasi, ano lang tayo, mababa na yung risk to get infected. That means, at 4,000 a day, o konti lang yung may positive na makakasakay mo. At, and then, at 90% na vaccinated, malamang ang kasakay mo sa loob ng bus o jeep ay bakunado. Bakunado na. Bakunado rin. Dito sa Metro Manila. So, I am in favor. Kung personally tatanungin ako, may science at basis naman. Increase natin yung capacity sa public transport. Okay, so nakikita ho ninyo na payagan na, no? Mga siguro ilang mga percentage from 50, pwede nang gawin mga 75, parang ganun ba, Doc? Palagay ko, pwede nang gawing 75 lang. Sa... hindi kaya magkaroon ng ano dyan, biglang tataas dahil nga ang public transport, dahil minsan may air condition, ang minsan dikitan. Nyo, the moment tataas, magbabalik tayo sa taas na alert level. So, yun ang ano natin, kaya dapat mag-inip din tayo, alam nyo, nakamask ka, hindi nagsasalita. So, ako palagay ko, pwede na kasi sa ibang bansa, yung mga subway nila, walang limit eh. It's the same.
Pero nakamask sila at nakapila sila sa labas. Like yung nakita ko yung pictures ng Tokyo. Nakapila sila 1 meter apart. Hindi sila nagsisiksikan dun sa ledge, dun sa hintayan. Yeah. May pila talaga. Pero pag sa loob, magkakatabi sila, pero walang nagsasalita. Walang tumatawang sa cellphone. Yun. So, alam na nila yung behavior nila sa loob. So, sana maging ganun din tayo para hindi na kailangan i-restrict yung pasahero. Okay. Sige po. Well said. Okay, with that, Doc Ted, thank you so much po. Pwede na ho kayo mag-almusal. Mag-kape-kape. Thank you so much po, yes, Doc Ted. As always, salamat po. Thank you and have a good day po. You too, sir. Si Dr. Ted Herbosa po, special advisor po ng ating pong NTF at ng DOA. Thank you, sir. Okay, with that, at least nalinawan tayo. No? Ito maganda kasi ho, dahil dati kasi hindi natin nakikita by region kung ilan ho ba mga naturukan na. Ito, at least pinakita po ni Secretary Galvez kagabi, at same time na-explain na rin po ng ating pong special advisor, ni Dr. Ted, kung sino-sino ho ba yung mga kulelat na mga probinsya at mga rehiyon. No? Kita nyo, yung BARMM pala ho, wala pa ho sa 10% ang mga fully vaccinated. Kita nyo, 9.47%. So sila pong kulelat. Siguro baka bukas, siguro yes, no? Tawagan mo sino bang BARMM na dyan, na punong abala sa kanilang rehiyon dyan. Para matanong mo natin, sumunod dyan ang Region 5, ha? Ang ano ba Region 5? Di ba Bicol Region to? Nako! Oo. Sino ba yung leader ng taga Bicol? Di ba may kilala tayo ng pinakamataas na pinuno ng ating pong bansa na taga Region 5? O, bakit hindi nyo naalala yan itong Puro ka lang, tawag nito, puna sa ating pong gobyerno. Eh, yung palang rehiyon mo, hindi mo nga maayos-ayos nga eh. Mabagal lang nga vaccination doon. O, baka nagkulang yung mga opisyal natin dyan. Ha? So, dapat bilis-bilis natin. Kung ang supply, wala natin problema sa supply, siguro po, mag-strategize po tayo. Gumawa tayo ng paraan para tumas-taas po ang mga nababakunahan po natin mga kababayan po dyan sa inyo po mga rehiyon, probinsya at mga lungsod. Okay? Magbabalik po tayo, alas 6.32 na po ng umaga. Sa ating po pagbabalik, pag-usapan natin itong pong pahayag natin po Pangulong Duterte kagabi sa kanya pong Talk to the People. Tungkol po ito sa patuloy pa rin pong investigasyon po ng Senado. Mamaya po, himay-himayin po natin ano po ang kanya pong naging pananalita ho dito. At meron po siyang mensahe po sa atin po mga senador na naman. Magbabalik po tayo. IC sa alas 6, kasama si Alex Santos. Alas 6.35 na po ng umaga. It's a nice Wednesday morning. Medyo maganda na po ang ating pong kalangitan ngayon. Maaliwalas, wala pong mga namumuupong mga rain clouds na posible hong umulan. Wala naman. Maganda pong lagay ng panahon ngayon. Wala hong nagbabadya po mga bagyo na darating po sa ating pong lugar. Ha? Sa kung saan man ho kayong destination po or lugar na inyo pong kinalalagyan po ngayon. Okay, batiin po natin ang mga maagahong gumising sa atin. Ito si Ma'am Nancy Rimonde, syempre atin po mga suki. Si Angel Shum, si Cesar Lopez, ang atin pong Filipino nurse from UK. Si Petra Lurejo, magandang umaga po sa inyo, ma'am. Si, sino pa ba? Si John Carlo Marasigan. Hey John, magandang umaga sa iyo, ha? Sino pa bang hindi ko na ano? Si Rick Loreno. Good morning, Rick. Sino pa ba? Yun. At ang ilan pang mga kababayan natin na nakatutok po sa ating pong Facebook page, magandang umaga po sa inyo. At maraming salamat po sa inyong support. Thank you for your support. Okay, dako na po tayo dito sa akin pong nabanggit kanina. Yung pong Talk to the People po na ating pong Pangulong Duterte, ang kanya pong bungad po kahapon, kagabi, ay ito pong tungkol po sa patuloy pa rin pong investigasyon po dyan sa Senado, no? Parang talagang may mga facing pa rin sila dyan. Facing tawag nito, naghahanap pa rin po ng isda, kung meron po sila mabibingwit ho, at may mga kasuhan. Pero dapat kasi kasuhan, ha? O ito, pakinggan muna natin po ang tinig po ng Pangulong Duterte at himayin po natin ano bang gusto niyang iparating po sa ating po mga kababayan. Ito po, Mr. President. Saan ang pera natin papunta? Importante kasi yan. Kasi ngayon, left and right, may makita ng corruption na dito, corruption. Yeah, magandang issue kasi yan kasi eleksyon.
hindi naman nakaalam masyado o walang alam o alangan yung alam, eh tapos sumali kayo sa hindi ninyo alam ang process. Now you see the light of day. But the first instance we have said, the Senate is not a criminal investigation. We're looking for graft in the land of Ombudsman. It's the prosecutor, so we go pour over the document and tell you that there is a good case to file in court. Otherwise, sabihin na iyo, i-dismiss natin yan kasi walang evidence yan. But there are some people who keep on hammering that is campaign exposure. Pero sinabi ko sa inyo, alam ko na, mga tao na may dalawa ang muka dito sa ating gobyerno. Ayun. Thank you po, Mr. President. At least, ang gusto lang siguro po sabihin po natin po, i-convey ng ating pong Pangulong Duterte na hindi naman niya pinapatigil o di kaya ay ayaw ho niyang malaman ang katotohanan kung meron ho bang kalokohan po nangyari po dyan. Pero mas maigi siguro po, daan ho natin sa tamang proseso. Daan po ninyo yan sa mga criminal courts. Kung sino talagang maglilitis at maghahatol, kung sino talaga ho nagkasala ho dyan. Pero kapag patuloy po yan na ginagawa po yung investigasyon po sa Senado, bagamat inyo po yung trabaho, pero yun nga lang, wala naman ho kayong nahihita ho dyan. Kaya ang tanong ko siguro, no, after this statement po ng Pangulong Duterte, yan po bang ang tanong, kinakagat pa rin po ba ng mga Pilipino, mga kapwa ho natin Pilipino, ito pong usapin po ng korupsyon? Dahil nga, ito po yung ilan po sa mga ginagamit na kumbaga campaign efforts ng ilan po mga kumakandidato para sila po ay tingnan na, uy, ang galing naman itong taong ito. Very concerned siya sa korupsyon ng ating pong pamalaan. Pero, tandaan nun ninyo ha, batid naman ho natin lahat na ang gobyerno, kahit na ho sa ilang bansa, hindi lamang po sa Pilipinas, meron talaga hong korupsyon. Dahil nga, yan po talaga ang isa pong sektor sa lipunan na talagang talamak ang korupsyon. Alam naman natin yan eh. Pero, ang problema kasi ho, ang issue ba ng korupsyon po ba sa Pilipinas, yan po ba'y kinakagat pa rin po ba ng ating pong mga kababayan kapag ang usapin ay katiwalian? Sa tingin ko, tingin nila na, ay, hindi na siguro mababago po ang hindi na siguro mababago po ang sistema po sa pamahalaan. Meron at meron talaga ho yan. Di ba? Maaring nababawasan, pero hindi totally na-eradicate po yan. Nandyan pa rin po yan. Ha? Ang daming paraan. Maaring nagbago ng anyo ang paraan ng korupsyon sa gobyerno. Kung dati po ay ang ilan po mga opisyal, ang paraan po ng pagnakaw ho nila ay... kunyari, ang logic ko po, isa pong logical para maintindihan nun ninyo. Kunyari, ang isa pong nung nakalipas pong administrasyon, hindi ko na babanggitin po kung sino pong administrasyon. Kung dati po, ang puno po ang isa pong pera, sabi natin. Ang isa pong administrasyon, kung magnakaw ho, ay buong puno ang kanya kong kukunin para wala na hong makinabang po sa iba. May ganun. May alam mo ko na ganun pong nung nakalipas pong administrasyon. Talagang isang puno ho ang kanya pong kinukuha para wala na hong makibahagi po sa kanya po. So siya lang mismo ang nakakakuha ho ng pera ho dyan sa gobyerno. So may ganun. Pero ngayon, siguro papitas-pitas na lamang po ang paraan po ng pangulimbat o katiwalian po ngayon. Which is, sabi ko nga, hindi mo may eradicate po ang hindi mo matatanggal po ang korupsyon sa gobyerno. Maaring pautay-utay na lamang, ha? Maliit-liit na ano na lang na halaga, ha? So yan po ang ating pong ano, dahil nga panahon po na eleksyon,
Siguro, tanong-siguro natin sa mga nakikinig sa atin, mga nanonood. Kayo po ba ay believe ba dyan sa mga taong kunyari nag-iimbestiga? Kunyari, concern sa korupsyon, pero sila rin pala po ay involved rin sa korupsyon? Di ba? Baka siguro po isipin natin, sa tingin mo ba yung pong nag-iimbestiga po ba ay napakalinis na po ba niya? Yun siguro ho. Dahil marami siguro po ang gagawin pong issue sa panahon po ng eleksyon, ito pong korupsyon. Batuhan ng putik, sabihin na si ganitong kandidato ay magnanakaw ho yan, kaya huwag niyo pong iboto. Pwede ba ho ninyong baliktarin yung kaya nag-akusa? Gano'ng kakalinis kaya? Kaya siguro, yun ang aking pong tanong sa inyo. Ito po ba mga usapin tungkol sa korupsyon? Kakagating pa rin mo ba natin? Maniniwala ba kayo na yung pong nag-akusa ay isa po yung talagang tunay na tunay pong parang anghel o parang tawag nito, nasa kampo ng ating pong pangulo, ng ating pong Panginoon na talagang super linis po siya at wala po siyang kabahid-bahid pong korupsyon sa kanya pong katawan. So yan po ang aking assignment po sa inyo. Kakagatin ba ho natin kapag meron pong isa pong individual or isa pong kandidato or isa pong opisyal na naninira ng kanya pong kapwa opisyal ng pamahalaan na hindi muna niya tinitingnan po kanya pong sarili, kundi akusa lang siya na akusa. Without due process. Ganun naman tayo dito, no? We are crucifying someone without the due process. Hindi natin dinadaan po sa due process. Ibig sabihin, parang meron ka ng meron ka ng decision kagad. Kaya ang sasabihin mo ay, eto, corrupto. Huwag nyo itong iboto. Kailangan po tayo mag-ingat po tayo sa mga ganun pong mga ganun pong mga pronouncement po ng ilan po dyan. Na naninira lamang para huwag iboto ho yung isa. So dapat tumingin din po tayo sa sarili ho natin. Ito, marami na hong mga nagbibigay ng mga comments po, no, with regards po dito sa issue po natin. Well, anyway, yan po ang aking pong paalala lang po sa ating pong mga babayan na kung minsan, pagtingin ho ninyo na ito pong tao nag-akusa, i-weigh ho natin. Baka siya yung baka siya po yung baka siya po yung corrupt. So mag-ingat po tayo. Siguro kung sino yung pinaka malinis na tao po dyan, mas maigi pong mag-ingat-ingat po tayo. Siguro, idaan na lang natin kung meron kayo nasilip na may ebidensya o kayo, laban ho doon sa isa pong opisyal o meron pong isang kagawaran, kasuhan kagad doon ninyo. Dalin nyo kagad po sa ombudsman at dalin po ninyo doon sa isa pong venue para malitis po siya sa kanya pong kaso. Okay? With that, magbabalik po tayo. 6:45 na po ng umaga. IC! Sa alas 6, kasama si Alex Santos. Okay, we have 12 minutes to go bago ho mag-alas 7 na umaga. Oy, ngayon palang araw na ito, no? Today, Wednesday, Tuesday po sa Amerika, ay manunumbalik muli ang pastime po na ating ilang po mga kababayan, lalo-lalo po yung mga sports fanatics. Ayan nga, today magsisimula na naman po ang NBA Games at ang first game po. Ito pong unang saltada, sa unang salbo ho ng maglalaban ang defending champion na Milwaukee Bucks at ang Brooklyn Nets na dapat po ay sila dapat po na nag-champion po last season, pero sila po ay talagang nabalot po sa injuries, no, kaya medyo sila po ay natanggal po sa finals. Ito po yung maganda pong laban. First game po, 7:30 po, so ang tamayanan po ng ating po mga sports fanatics po yan, lalo-lalo po yung mga basketball fans. Brooklyn Nets against sa Milwaukee Bucks. Tapos, mamaya pong alas 10 ng umaga dito po sa Pilipinas, ay magtatagpo muli. Ito magagaling, no? Ito mga all-star players po ng Los Angeles Lakers. Ang aking pong kupunan, kaya po ako ay naka Los Angeles Lakers na t-shirt ngayon dahil nga to support my team na Los Angeles Lakers. Kalaban nun nila ang Golden State Warriors. So yan, si Steph Curry. So alas 10 po yan ng umaga. So sabay-sabay po tayo.
At sabi siguro po yung mga ano, no, yung mga mahilig po sa basketball, ay salamat. Meron na naman po tayong pang pang pastime ho natin dahil dahil sa pagkabagot na ho natin at dahil po sa patuloy po natin pagharap sa pandemya, eh ito po yung pandagdag po na pamparelax sa atin. At least manatili po tayo sa tahanan sa panonood po ng mga laro po sa NBA. Okay? At ilan pa mga sports. Hoy, by the way, pag-usapan naman ho natin with 10 minutes remaining po sa ating pong programa. Ito pong usapin sa traffic, no? Ang sabi ho ng MMDA, ito po yung kanila pong mga datos, no? Ang number of vehicles no, hong bumabagtas po sa EDSA ngayon ay kukumpara doon nyo sa pre-pandemic time, which is 2 years ago, July 8 of 2019. Abay, 405,882 daw po ang mga dumadaan po dyan. Pero sa panahon po ng pandemya, eh mababa po ang bilang. Eh syempre, ilan kasi oh, eh pinagbabawalan po ano no, bumiyahe kapag wala ka naman pong essential pong gagawin po sa labas, sa inyong puntahanan. Kaya malimit po. Pero marami ang nagtataka ako, ba't marami ho nakakapansin ngayon na talagang traffic na daw. Tama kaya tong numero ho ng MMDA na ito? Ha? Hindi kaya mas dumami po ang mga sasakyan ngayon dahil nga tayo po ay nasa alert level system na. Ha? Wala pang ano yan ha? Wala pang coding eh. Wala pang number coding. So ibig sabihin, dumadami na ho ang lumalabas. Ha? Dahil nga ho sa pag-impose po ng alert level 3 na ho dito sa Metro Manila. Siguro nung Monday, siguro napansin siguro po niyo no? Na sobrang puno ho ng kalsada natin ngayon. Ha? So, better check po siguro natin na Chairman Abalos, ha? Baka mamaya po, mali-mali binibigay po mga numero sa inyo na inyong mga staff po dyan. Ha? Siguro, is it about time na ho ba na dapat ibalik na ho natin ang number coding? Or hindi? Ang dinig ko yata sa kanya kahapon, sa kanya pong press briefing, ang sabi ho niya yata na medyo alangan sila sa pagbabalik po ng number coding dahil nga parang nakakatulong daw ho ang pagpayag sa marami ho masasakyan ngayon dahil kinukonsider po ng ilang po natin mga kababayan na kanila pong mga bihikulo, mga sasakyan nila as their bubble. Ibig sabihin, kapag meron kang sariling sasakyan, mas feeling mo safe ka, you're in a bubble na wala ho makapanghawa sa'yo. Yun nga lang, problema po, dun po sa walang sasakyan. O, di ba, na-expose talaga ho sila sa sakit. So, maaring may punto de vista po si Chairman Abalos na papayagan ho niya ang marami po mga sasakyan. Yun nga lang, ang punto dito, kapag lahat po ay free for all ang kalsada, ayun, talagang dadami ho talaga at magta-traffic talaga. So, ngayon, saan mo ba tayo lalagay? Ang gusto ba ho natin maging safe ang ilan po natin mga kababayan bringing their own cars or dapat ho ba silang mag-commute na? Dahil nga po mai-impose pong balik ito pong number coding. So, pili ho tayo. Ano ba ho ang dapat ho nating desisyonan ho dito? Dahil nga, isa pang datos na binigay po ng MMDA, ito pa, bukod po sa number of vehicles ang nagtatraverse po dyan sa atin pong EDSA, nakita rin po nila yung speed daw ho ng mga sasakyan. I don't know kung how gaano katotoo po to ha. Yung average speed po ng mga sasakyan na dumadaan sa EDSA, kung dati daw ho ng pre-pandemic usan tagong 11 kph o kilometers per hour. Pero ngayon daw po ang speed daw ho ngayon ay nasa 23.43 kilometers per hour. Ganun ho kabilis po. I don't know ha. Baka better check po natin ha. Baka siguro ito pong speed nito, baka gabi ho yan na chairman. Siguro yung mga late hours na po ng gabi na masasabi natin na ganun pong speed or higher pa niyan. Pero kapag siguro po ang tawag nito yung ang time ng biyahe po na ilan po natin mga motorista ho dyan, ay doon po sa peak hours, nako, baka hindi nga lang siguro 11 kph po yan. Baka siguro, baka less than 10 nga eh. Diba? Bumper to bumper nga eh. Ha? So, ganun kabagal ang takbo.
So tingnan natin, ano ho ba ang dapat ho bang gawin na desisyon po dyan ng ating pong MMDA? Ibalik ang number coding para mabawasan po ang dami ho ng mga sasakyan. Dahil nga, in fairness po sa MMDA, mukhang gumaganda naman rin pong flow ng EDSA dahil nga ho sa kanila pong ginawa na yung po mga public utility vehicles, sulit po ng mga bus, eh dito na ho sa inner portion po ng EDSA. So ibig sabihin po niyan, wala na ho yung wala na may bumabalagbag, wala na po yung tawag nito yung illegal pagbababa at pagsasakay po ng mga pasahero po ng ilan po natin mga provincial buses or metro buses sa kabaan po ng EDSA. So medyo tuloy-tuloy. Yun nga lang, dahil nga ho sa pabago-bago po nating sistema, no, quarantine measures po natin, ngayon nasa alert level 3 po tayo dito sa NCR, parang ang dami na hong lumalabas. Ha? Dahil nga, maluwag na. Marami nagbubukasan po mga establishmento, bukas na po ang negosyo, so marami na ho ang nagtatangka pong lumabas at marami na rin pong gumagamit po na kanila pong mga sasakyan. So the more vehicles, the more people outside of their houses, so ibig sabihin po niyan, talagang back to Carmageddon na naman po tayo po dyan sa EDSA. So siguro i-weigh po ng ating pong MMDA ha, kung tama ho ba na ibalik ang number coding. Or ano pa bang dapat pong impose po siguro ho dyan? Ha? Yun lang naman talaga solusyon po dyan eh. Para hindi po magkasabay-sabay po ang mga sasakyan dyan po sa EDSA. Yun lang po yung suggestion ko lang naman po. Kung nakikita ko ng MMDA na effective pa rin po na may ban pa rin po tayo sa number coding or hindi pa nalilift po yung ban, eh okay na po yan. Depende sa inyo po yan, sir. Pero dapat, tingnan ho natin yung mga numero ho natin. Baka mali-mali na po yung mga numero po ang hawak po ninyo, chairman. Okay? So with that, ano pa bang na-miss ko po na ano? Na usapin. Ah, yun, isa pa. Yung pong usapin. Kaya ko natanong nga po kay Dr. Ted, no? Yung speaking of number of people na lumalabas po sa ating pong mga tahanan, eh marami na pong sumasakay. Yun nga lang, nagkukulang po tayo sa mga public utility vehicles. Sino ba may kasalanan dito? LTFRB po ba? Or yung pong mga operators? Ang operators po yata ay umiiwas rin pong mag-deploy na kanila pong mga sasakyan dahil nga, eh hindi naman daw sila binabayaran po ng LTFRB. Yung pong service contracting na na pag-uusapan po dyan. Ha? Kaya less po sumasakay. Less po yung mga sasakyan na sakyan po na ating po mga kababayan. O kita nyo, marami na lumalabas. Pero less po yung mga public utility vehicles na nakikita po natin sa kalsada. Tapos, meron pa tayong minimal number of capacity na pwedeng sumakay. So, ano ba dapat gawin ho dito ng DOTR at LTFRB? Ha? Pakicheck ko. Dahil nga, ano na eh, maluwag na ngayon. Oh, sa dami na hong pwedeng lumabas, eh, kulang naman po tayo sa transportasyon. Oh, so kung payag hong DOTR, siguro madali na po ito ng ating pong IATF. Ito pa kasi yung sagot po ni Secretary Roque kahapon nung tinanong po siya ni Melales Poras po ng PTV patungkol po dyan sa usapin kung papayagan o bang taasan ang capacity po natin po mga public utility vehicles. Ito po sagot po ni Secretary Roque. Pakinggan natin. Suportado po ng DOTR yung hiling ng POV drivers na taasan na ang kapasidad sa mga pampublikong transportasyon. Ngayon marami na rin nakakalabas sa alert level 3. Ang Malacanang po, ano po yung masasabi dito? Well, titignan po natin yan, pag-uusapan sa IATF. Again, itong mga decision nito, ito po yung collegial decision adopted by the IATF. Yon. Thank you so much, Bella, at kay Secretary Roque sa inyo pong tugon. Eh, dapat siguro madali na po ito ng IATF, no? Magpasya na. Dahil nga, nagkapatong-patong na hong problema ng ating po mga operators at mga chuper. Mataas ang presyo ng gasolina, ng krudo, tapos dadagdagan mo pa ang less na capacity po ng kanila po mga pwede hong maisakay po mga pasahero. So dapat i-weigh na ho natin ho yan. Kung dito sa NCR ay fully vaccinated naman po ilan po natin mga kababayan, may taswell, siguro taas-taasan. Tulad po sabi ni Dr. Ted Nervosa, siya po'y pabor na taasan na po yung bilang ho
na mga sumasakay po sa ating po mga public utility vehicles. Okay? So yan po ang kabuuan ng ating po programa sa araw po ng Wednesday. So ulitin na natin, mag-ingat po tayo. Huwag tayong magpakampante sa panahon kahit na tayo po ay bakunado na. Okay? With that, thank you so much po sa inyo pong pagsama po sa isang oras po na talakayan dito po sa IZ Salasais. Okay, ito na po mensahe po ni Boss Edgar Cabagon. Sabayan po natin na basahin. Bear word of life. Satisfied life is better than successful life. Why? It is because our success is measured by others, while our satisfaction is measured by our peaceful mind, heart, and spirit. Tama ka dyan, Boss Edgar. So think good, think God, and thank God. Please stay safe. God bless you all. Maraming salamat po, Boss Edgar, at kay Ma'am Sharon Tan, good morning po, at sa inyo pong pamilya. Susunod po mga balita sa IZ Balita Nationwide. Kasama ko po dyan si J. Mark Dagala. Yan o, yan ang po aming pong picture. Okay, with that, bye for now. See you tomorrow. I see. Sa alas na East.